Hi guys, welcome back to my channel. It's me, Jo, again. Guys, if you're new to my channel, don't forget to click like, subscribe first, then like if you like my video, and don't forget to ring that bell button so you receive more notification about my videos on beauty tips, beauty tips. So guys, for today's video, meron lang po akong share. I have something to share to you regarding one product only, guys, that will give your hair clean, tsaka shine and soft. You don't need anything to put on. Wala nang kuskus balungos. Sino niyo yung bubuko ko? My story kasi behind this product. There's a story behind why I was able to share it to you guys. Gusto ko lang din po i-share kung ano yung experience ko sa product na to. Actually, it's cheaper. Mura lang din po talaga siya. On a low budget. Kayang-kaya ng busan nyo. The story is, ganito kasi yan. Yung boss ko, yung employer ko dito, may sila mga excess shampoo. Then, sabi pa niya, tapon mo na yung mga shampoo na yan. Sabi ko, bakit ko itatapon? Kasi, for in fact, hindi pa naman siya expired. Tsaka sayang, di ba? Nagtatapon ka din ng pera. So, what I did was, instead of throwing it away, ginamit ko na siya sa sarili kong shampoo since, sabi ko, sayang kasi, yung nasasayangan kasi ako sa kanya na itatapon. And then, afterwards, I found out, after ko siya magamit, so, of course, ilagay ko muna sa scalp. Shampoo, guys, is only for sale. Look at my hair. Very shine talaga siya. Super. Tapos, soft talaga siya. Tapos, hindi pa ako nagsuklay, Ginanon ko lang yung buko. Tapos, ganon ko lang sa kamay ko. Kasi, hindi naman talaga ako nagsusuklay. So, aside from, pagkatapos ko maligo, hindi ako nagsusuklay. Ginaganon ko lang. Na-found out ko, sabi ko, wow, very clean. My hair is so clean. Tapos, alam mo yung, hindi mo mapifeel na nagtatanggal-tanggal siya. Kasi nga, tawag nito, yung mga tao nung yung nagbubuhol-buhol, nag-freeze, wala siya kahit sabi ko, bakit kaya? Naalala ko na, yun na yung shampoo kanina. Sabi ko, actually, hindi lang to once naalala ko na maganda yung shampoo na to. Tapos, hindi pa ako nagpo-promote ng product na to. Gusto ko lang i-share sa inyo yung na-experience ko sa shampoo na ito. Siya, parang mayroon siyang kalakip na brand na shampoo na mamahalin dito sa Hong Kong. Pero super mahal talaga yun. So, you know what is the shampoo product? I-insert ko lang din po siya, guys, either dito or dito sa baba ng aking screen, yung picture ng shampoo. Actually, meron ako noon nasa bahay lang. Wala kasi ako sa bahay ngayon. Hindi ko siya nadala. Almost naubos na po talaga siya. Super. Gano'n lang siya, maliit lang siya hindi ko siya binili pala, sorry. Binigay sa akin na para ipatapon. Hindi ko siya rinapon. Ginamit ko na lang siya. You know what shampoo is that? Johnson's Baby Shampoo na kulay dilaw. Ilagay ko na lang din po sa screen, either dito or dyan, kahit saan na. Johnson's Baby Shampoo. Kasi nga, diba guys, pag acidic, all I know, pag acidic yung hair natin, nagiging siya, yung matigas, tapos nagtatanggal, nag-frizzy, tapos dull ang hair, lifeless. Tingnan mo yung hair ko, very shine, tapos alam mo may buhay talaga, super. Kaya hindi pa ako nagsuklay, kasi nga natamad ako magsuklay, tsaka kakagising ko lang. Kaya yun, sabi ko, why not share it to my viewers? Kasi nga naman, before nag-share ako ng mga beauty tips like collagen, kung paano maging bata, young, beautiful, ganun. Kahit aging na. Ngayon, shampoo naman para sa buhok. Grabe, super. Alam ko, mura lang ang baby shampoo dyan, yung Johnson's Baby Shampoo na dilaw. I-try nyo po, guys. Tuloy ako. Try nyo po, guys. Try it, use it on your hair. So, you will know na totoo yung mga sinasabi ko. Hindi po pwera lang. Hindi naman pura bola. Maganda talaga siya, super. Kahit baby shampoo siya, pwede po siya sa mga kaedad natin. Ako kasi 38 years old na ako. So, pwede on all ages, babae ka man o lalaki, try nyo po kung ang buhok nyo ay dry, oily, dull, alam mo yun, hard, hindi soft, try nyo po talaga, as in super, ang ganda niya talaga, sobra. Tapos tawag nun, hindi siya, di ba may mga shampoo, pagkatapos ng mag-shampoo, para matigas yung buhok mo, hindi, very soft talaga siya. Tapos, ang problema ko kasi, hindi ko nagsuklay kanina, natulog ako, tapos yun, nagkabulbul na ganun. Wasak-wasak na. Ngayon pa ako nagsuklay Try nyo po, guys. Try and you will see the result. Maganda siya. Shine. Siya mo, shine. Shine, diba? Kaya kuha nga ako ng picture nito. Yun. Isa pa. Okay guys, thank you for watching. Yun na po ang short video natin for today.
I hope you don't forget to subscribe and click that notification bell so you will not be notified on my next and more coming video. The rest of my videos, guys, just check it out. Yung mga pangpapuputi, collagen, pampabata, check out nyo din po. Saka yung mga ibang dance video ko. Bye! Thank you for watching. See you on my next video. Woohoo!